I am Teacher Ads and I will be your guide in understanding the RPMS DPST. Kamusta po? So, natapos na natin ang ating episode 1 which is just an overview of the DepEd memo that was released for the RPMS in the new normal. So now, part of that memo is the RPMS cycle. So, ito po yung RPMS cycle natin last school year. So, makikita natin na ang ating RPMS cycle last school year ay dependent sa ating mga months of the school year. So, diba, June to March ang ating school year, regular na school year natin. Dahil ganun yung ating buwan, ang ating mga months dito sa bawat phase ay nakadepende doon sa mga months na yon. So, syempre, dahil nga po nag-move ang ating school year from June naging October, magbabago din ang ating RPMS cycle. So, I would like to welcome everybody to episode 2 of this RPMS in the new normal. So, this is our new RPMS cycle for this school year, yung ating new normal na RPMS cycle. Dahil nga po nagbago ang ating simula at dulo ng school year, magbabago rin po ang mga months na nakalagay dito sa ating RPMS cycle. So tingnan po natin kung ano ba yung mga pagbabago na kaakibat ng ating bagong school year. Sa ating phase 1, ngayong naibaba na nga ang ating RPMS for the new normal, ang una munang gagawin, of course, is the capacity building for school heads and raters. Kailangan alam muna nila kung ano yung mga dapat gawin para sigurado sa mga gagawin sa field. Okay? So, ang ating RO, DO, school head, at raters ang in charge doon sa capacity building activities. So, ika-capacitate ang lahat hanggang sa makalagay sa atin yung capacity building. Now, bilang ratings, ano naman ang ating gagawin? So, as usual, gumagawa po tayo ng development plan at ng ating SAT or ESAT, so self-assessment tool. Dahil nagbago ang ating mga objectives, syempre meron tayong bagong ESAT na gagawin kung saan ang mga objectives po ay hindi na katulad ng objectives ng ESAT natin last year. So, hindi na pwedeng gamitin yung dati. Tapos, gagamitin for this school year kasi nga iba na po ang mga objectives na nakikita sa ating ESAT. Ganun din, magbabago ang ating development plan unless ang ating mga strengths at weaknesses ay yung mga objectives pa rin ng mga nakaraan. Pero siguro, dahil merong mga ilang bagong ini-introduce tayo ng mga objectives, posible na iyon ang ating mapili para sa school year na ito. So, nasa sa inyo po iyon kung ano ang inyong gagawin para sa ating ESAT at para sa ating development plan. So, ang ating phase 1 ay January yon. So, planning ang ating January. Ngayon, kapag nagawa na natin ang ating ESAT at ang ating development plan, pupunta na tayo sa kasunod na phase, which is phase 2. So, dito naman sa phase 2, which is performance, monitoring, and coaching, actually, meron ditong months na inilagay, pero actually, ang ating mga school head at raters ay talaga namang tinutulungan tayo simula't simula pa. So, nung nagkaroon ng pandemic, syempre ang ating mga principal at ang ating mga master teachers ay tumutulong upang mas mapadali para sa mga teachers ang mga bagay-bagay. Dahil lahat naman po talaga tayo ay nagko-cope sa ngayon. So, syempre, kahit ano man yan na ine-extend sa atin na tulong ng ating mga school heads, ng ating mga master teachers, buong puso natin yung tatanggapin lahat. Kasi sa panahon ngayon, lahat ng mga tulong ay welcome. Walang tatanggihan tayo
Pagtuturo yan gamit ang technology, sa mga considerations, especially doon sa mga hindi masyadong marunong sa technology, at sa mga iba pang bagay, kahit nga pagpapalakas lang ng loob na makakatapos tayo ng maluwalhati ngayong school year na ito ay malaking tulong na para sa ating lahat. So, yung mga ganong bagay, ay ginagawa naman ng ating mga school heads at ang ating mga raters buong taon. Hindi yan inoorasan. Pero dito sa ating cycle ay dahil nga ngayon lang natin nakikita yung dapat natin gawin, January to June 2021, no nakalagay dito na performance monitoring and coaching. Kasi nga po, dito sa performance monitoring and coaching, pumapasok ang observation. At dito po, sa panahon na ito, ino-observe ang mga teachers. So from January 2021 to June 2021, tayo po ay maggagawa ng performance monitoring and coaching. Okay? So, dito rin po sa ating phase 2 natatagpuan ang ating mid-year review. Pag tayo ay dumating na sa mid-year review, kung saan ang ating mga raters at school heads ay hahanapan na tayo ng ating portfolio, dapat meron na tayong naka-ready. Ano ba yung hinahanap sa ating portfolio para sa mid-year review? Kailan ba ito mangyayari? Mangyayari ito ng March 2021. So, dapat may naka-ready na tayo. Diba po? Ang first observation ay nangyayari na between January 2021 and March 2021. So, dahil yun ay nandun sa pagitan ng dalawang buwan na yun, yun yung makakasama natin ilalagay during the mid-year review. Okay? So, yun yung hahanapin sa atin. Teacher adds, ilan ba ang classroom observable indicators ngayon? Ang classroom observable indicators natin for the proficient and the highly proficient teachers are 7. There are 7 indicators. Okay? But only 3 of them will be addressed or will be looked for in the observations 1 and 2. Okay? So, 3 lang po ang hahanapin. Ano-ano ang mga ito? Objectives 1, 5, and 7. So, yung 3 lang po na yon ang hahanapin kapag tayo po ay nagpa-observe ngayong online teaching sa ating ginagawa. Okay, so 3 na lang. Yes! Okay, so medyo magaang-gaang. Kasi naman, bakit ba magaang-gaang? Siguro kasi ang hirap naman ng panahon ngayon talaga. Mahirap makikonnect sa bata masyado dahil sa technology lang tayo umaasa. Pero syempre bilang teachers, ginagawa naman natin lahat ng paraan. At itong tatlong objectives na ito ay may kinalaman pa rin sa sitwasyon natin ngayon. So, ito nga pong ating RPMS for the new normal ay nakabase sa kung anong panahon meron tayo ngayon dahil panahon ng pandemya. So, ito lang muna yung hahanapin sa atin. Okay? Later on, i-discuss natin yun. Pero sa ngayon, ito muna tayong RPMS cycle. Okay? So, ang objectives 1, 5, and 7 ang hahanapin kapag po tayo ay nagpa-observe. Okay? So, kapag nagpa-mid-year review na tayo, makikita na doon ng ating mga raters ang ating mga documents na nanggaling sa ating observation para sa objectives 1, 5, and 7. Teacher adds, paano naman yung mga ibang objectives? Okay? So, yung ating ibang objectives, syempre meron na tayong mga naipon na ibang documents mula noong October 2020 hanggang ngayon. At dahil March pa ang ating review, makakaipon pa tayo hanggang March. Okay? So, dahil nakaipon tayo hanggang March, lahat ng mga documents na nagawa natin from October 2020 to March 2021 ay isasama natin para sa mid-year review. Okay? So, after the mid-year review, pupunta na tayo sa performance review and evaluation, which is phase
4. Okay, so dito naman sa ating phase 4, dito nangyayari ang year-end review. At pagkatapos ba ng year-end agad, yun naman yung susunod. Pero syempre, continuous pa rin ang performance monitoring and coaching ng ating school head at ng ating mga master teachers, ng ating mga raters. Okay? So ngayon, dito sa ating performance review and evaluation, pagdating sa dulo ng ating school year, dapat naka-ready na ang ating mga portfolio. So, sino ang mga kailangan dito? Sino ang mga persons involved? So, we have the raters, the ratees, and approving authority. Okay? So, kung sino man yung approving authorities natin. Kailan ito nangyayari? This happens a week after graduation. Okay? So, ganun din po. Objectives 1, 5, and 7, dahil makukumpleto na natin ang ating dalawang observation, kapag dumating na ang year-end, syempre yung dalawang observation na yun ay nanggaling mula January 2020 hanggang January 2021 hanggang May 2021. Okay, so nakompleto na natin yung dalawa. Yung ibang mga objectives naman po, ang panggagalingan niyan ay mula October 2020 hanggang May 2021. Okay? So, nandun na lahat ng ating mga documents, iayos na natin sa ating portfolio para maipasa at ma-rate ng ating mga raters. Okay? So, natapos na tayong i-rate, nagkasundo na tayo, meron na tayong bagong phase. Meron na tayong phase 4, which is the performance rewarding and development planning. So, gagawa na ulit tayo, i-improve na natin ang ating development plan for the following school year. Okay? At kung may natutunan tayo, syempre sigurado may matututunan tayo ngayon, alangan namang wala. Syempre matututunan tayo ngayong year na ito at yun ay ating magagamit para mag-improve pa ng ating sarili. Okay, so dito rin mangyayari ang ating IPCRF data collection katulad ng ginawa natin nung nakaraang taon, yes. Kasi nung nung mga bandang June, July, August, ginawa last year. So, gagawa ulit tayo noon kung ano yung nasa portfolio na rating natin, yun yung ating ilalagay sa ating IPCRF. Okay? Na yung pinapasa sa central office. Okay, so kailan yung gagawin? A month after graduation din. Teacher, nag-overlap ba yung phase 3 tsaka yung phase 4? So, parang gano'n naman din kasi talaga. Minsan nag-overlap kasi nga yung performance monitoring and coaching. Buong taon yan nangyayari talaga. So, may mga nag-overlap, pero okay lang yan. At least, we know what to do in each of the phase. So, kapag nakatapos tayo ng isa, alam na natin kung ano yung next natin na gagawin. Okay? So, Teacher Ads, paulit-ulit ka dyan ng after graduation, a week after graduation. May graduation ba? Siyempre po, meron. Pero siyempre, hindi natin alam kung virtual ba o face-to-face. Pero, tingnan natin. Let us pray some more so we can have a better situation in the coming months. Hopefully, magkita-kita ulit tayo sa mga schools kasi nakakamiss na rin ang mga bagay-bagay sa eskwelahan. Pero sa ngayon, we have to keep safe, nasa bahay lang tayo at sana ay patuloy nating gawin ang ating mga kailangan gawin at ginagawa naman talaga natin yung tayo pa ba? Okay, so sa ngayon, ito muna ang ating RPMS cycle for the new normal at ang next nating episode ay tungkol naman sa mga classroom observation. Okay, so yun yung pinaka-inaabangan din ng lahat. Ano ba ang mangyayari dito sa classroom observation? So, iba nagtatanong, kailan ba ang SAT? Kasi bago, kailan ang SAT? So, may darating naman daw, sabi ng mga taga-central office, meron naman daw na darating. So, abangan na lang po natin ang electronic SAT. Pwede namang gawin to ng manual, pero pwede namang intayin ng electronic para
mas madali i-consolidate at mas madaling ipasa kung sino yung dapat pagpasahan. Okay, so that's all for now. So if you like this video, please give me a thumbs up. And if you want to subscribe, just please hit that subscribe button below and click the notification bell so that you will get updated every time there is a new post. And you may also visit my Facebook page, which is also named as Teacher Ads. So you may visit, like the page, and share the posts there with our other co-teachers. So thank you very much for watching. Once again, I am Teacher Ads, and I will be your guide in understanding the RPMS UPSD. Bye!